welcome to my channel. So ayan guys, for today, ang gagawin natin is we will unbox this. Ito po ay galing kay Ate Irish, which is also a YouTuber. So ayan, hi Ate Irish, shout out to you at ayan, thank you very much for this package. Ito po ay napanalunan ko sa kanyang giveaway. Ayan, i-unbox natin siya. Ayan, at saka ayan, sa mga hindi nakakilala kay Ate Irish, subscribe na kayo sa channel niya. Ayan, ito po ay galing sa kanya, which is na panalunan ko. Kasi nag-join ako sa giveaway niya. So ngayon, bubuksan natin siya at yun, titingnan natin yung binigay niya. Product. Eyeliner siya. Everbelena eyeliner siya. Yan. Next is a BB Cream Medical Foundation Mini Star. Yan. BB Cream. At isang Huda Beauty Liquid Matte Lipstick. And this one also, Everbelena face powder with vitamin C. Ayan. Everbelena din siya. Ayaw mo. And this one, the lip tint. Ito yung sponsors. It is sponsored. Ayan. Ito yung lip tint. At hindi ko alam kung ano siya. So, swatch natin. Yung lipstick ko dati na matamis. So, ayan yung shade niya. Maganda naman so far. Ang bango guys. So, bili na kayo. Ayan, sponsorship siya. Bali, ito kasi yung gamit ko dito sa labi ko. Bigay ng kapatid ko. Ah, kapatid ko. Everbelena din siya. Ito yung binili ng kapatid ko last time. Everbelena Lip and Cheek Roller. So, ito yung stage niya. Ang shade niya ay red bomb. Ito ang shade niya ay Black Sabbath. So, hindi kasi pwede sa labi ko. Ayan, time to drink ko na. Ayan guys! Hi everyone! At ayan nga, balik tayo. So, ngayon naman, gagamitin natin yung mga binigay ng product sa akin ni Ate Irish, which is, wait lang. This one, yan. Yan, itong mga to, and we will use it to put it on my face. So, yan. Dahil wala naman tayong primer or etc. Mag BB Cream Medical Foundation na tayo. So, I think, yan, medyo parang, maganda naman siya. Totally, ang bango niya. May foundation talaga siya. So, ayan, medyo, at napaka ano niya, yung coverage niya, ang ganda ng coverage niya. Kasi kanina, di ba, may makikita kayo dito dot. Ito, medyo hindi nakita. At ito na lang pinakamalaki. So, ang kapal ng coverage niya guys. This time I'll be doing the foundation. And here, napaka-pigmented ng foundation niya, which is the Everbelena Face Foundation. Yan. At sa tingin ko naman, sukat na sukat siya. At ayan, napakaganda niya sa ating balat. So, ang hirap tabunan na. So, ayan, nakalagay na natin yung foundation and yung ating face powder. So, let's move on to the kilay. So, dahil walang kilay, we have here pang kilay naman. At saka nga pala, meron
yung eyeliner, I think the eyeliner can be also the pangkilay. Kasi as you can see, sa pangkilay, black siya. So, I think pwedeng din naman siyang pangkilay. So, we will put it on pangkilay. Here in pangkilay, at yan, wait. Ito, nilagyan ko na siya dahil eyeliner nga siya. Pang eyeliner talaga siya at ginawa lang natin pangkilay. Sobrang itim niya. And, dahil sabi ko nga, ang gagamitin na natin for this video is those product that was given to me. At ayun, so ang kailangan na natin gawin dito to be much more maganda, so lilinisin lang natin yung mga side. So yun nga, dahil tapos na tayo sa ating kilay, here is our lalagyan na, dahil sobrang itim niya. Oh my gosh, wait lang, dahil sobrang itim niya, dahil eyeliner talaga siya, lilinisin lang natin yung mga sides. Eyeshadow, let's try to use the lip tint. So, yeah, let's use the lip tint. So, the eyeshadow was done. You can see, bagay naman siya pang eyeshadow at mukha talaga siya pang eyeshadow. So, dahil hindi tayo masyadong marunong mag-eyeliner, let's try to put some eyeliner. So, ayun. The last video that I made is a disaster kasi hindi ako marunong mag-eyeliner. So, let's try it again. This one, so let's try to put it here. So ayun, the other one is done. Medyo ano lang kasi naputol siya, base yung putol, nakakainis, at patay ako sa kapatid ko. Ayan, the other one, so medyo hindi talaga ako marunong magkilay, so pagpasensyahan nyo. At ayan na ang ating mata, so ayoko na siya munang gamitin because ang bilis niyang maputol. Syempre, ano siya yung pencil na siya, diba? So, mabilis talaga siya maputol at patay ako sa kapatid ko dahil. So, ayan, wait lang. Medyo, ano to? Okay. Next is we're going to don the lipstick. Dahil lipstick na tayo, dahil wala tayong blush. So, yan. Dahil ang ating, ano, ay matte lipstick. That's a matte lipstick, so sorry guys, kasi hindi talaga ako marunong mag-eyeliner as you can see. At ayoko na ipakita. Ayan o, diba? Pero maayos naman siya, medyo magulo lang. Kasi hindi talaga ako sanay mag-eyeliner. Hindi talaga ako natutong mag-eyeliner. So ayan na ang ating makeup look. Using those products that was given to me. Lahat po ng ginamit ko ay galing dun sa product na napanulunan ko sa giveaway. So ayan, shout out again to Ate Irish and thank you very much for dahil nabunot mo ako sa iyong pag-giveaway. At ayun, thank you very much Ate Irish. Ayun, sa mga hindi pa nakakilala sa kanya, subscribe Ate Irish video. Ayun, marami kayo matututunan din sa kanya. Ayan, hi ate. So ayun guys, ayun na ang ating makeup look and thank you for watching. I hope you like it and don't forget to like, share, and subscribe my channel. And if you want to get notified, just click on the ring bell button
just click on the subscribe. And if you want to get notified for my next and other video, just click on the ring bell button after clicking the subscribe button. So ayan, bye guys! Thank you for watching!